Usa kaming gabi, diani mo ang kologanti. Tugutin na sab ninyo na mga sa katahuran nining mga oras sa magandang gabi po sayo ang kologanti at sana'y laging okay pas alright at mabuti-buti ang iyong lagay. At alam mo mga kabisyo, no? Nagulat na ako eh. Akala ko kasi hindi pa naka-FB Live eh. Shoutout po sa mga nanood sa atin sa FB Live sa Love Radio Manila. And again, no, welcome sa ating programang Totoy na Love. Pangalawang oras po mga kabisyo. At okay ba ang ating mga kabisyo dyan na nasa lansangan pa ngayon? Na ba? O kumusta naman po ang daloy ng ating trapiko? Ayan, siguro kanina kasi galing ako ng MOA kasi, Mall of Asia Arena. Nanood ako ng Disney on Ice. Alam mo, nung habang pinapanood ko yung Disney on Ice, no? Parang nibata ang kigol. Oo, kasi siyempre yun yung cartoons po namin nung kabataan. At nakita mo, no? Habang kumakanta yung mga iniidolo mong mga pinapanood na cartoons dati, nung bata ka pa. No, 'di ba? Ang saya-saya mga kabisyo. Ayun. At habang nasa may MOA po ako, napansin ko pag-uwi po papupunta ng station, abay napansin ko din na hindi na siya masyadong matraffic, 'di ba? Hindi siya kagaya nung December. Grabe, kigol to kigol po. Parang ayoko na ngang pumunta doon eh. Parang kung pwede sana maglakad na lang, mag-backline na lang siguro. Okay, pas all right. Pero ngayon, ay, puwerteng haya-haya ang kigol. Ayan. Hello po! At sa mga nakatutok sa atin sa 90.7 Love Radio, hello, kumusta naman po ang ating pangalawang araw? Pangalawang gabi po ng tuig 2004, buwan po ng January. Okay ba? May pera pa ba? Bakit kaya ganun mga kabisyo, no? Nakakahawa yung paggastos po ng ating pera. Oh, di ba? Isipin mo yung nakaraang buwan. Di ba ang dami mong pera? Gastos dito, gastos doon, pero ngayon, wala na. Wala kay makuot. Kung naamagali kay makuot, kulong nga buhok. Ayan, di ba? So, yan ang lagi kong sinasabi po mga kabisyo. Pag meron pong mga okasyon, abay dapat magsubi po tayo, magtabi po tayo ng pera para ugma damlag, meron po tayong madukot dito sa ating bulsa, di ba? Pero ngayon, no? Napansin ko rin, hindi lang ikaw kabisyo, hindi lang ikaw angkol, ikaw manong driver, ikaw konduktor, pasahero na nakikinig po sa akin ngayon, nanonood sa Facebook Live ng Love Radio, marami po tayo, nakakahawa ngayong paggastos, no? Akala natin na para siyang tubig sa balon, di ba? Na laging andyan, pag kumukuha ka ng tubig, laging may tubig. Pero wala na ngayon eh, na kay diyot. Pastilan mga kabisyo. Well anyways, eto po no, nabanggit po natin sa ating unang oras ng ating programa tungkol po sa mga ginagawa mo kaya gagawin mo pang mga pagbabago sa pagpasok po ng bagong taon. Kung baga meron pang panahon, ikaw ngayon no, nakikinig, nanonood ka sa akin, may panahon pa po habang pangalawang araw pa po no, yung pagbabago siguro, pagbabago sa sarili mo. Halimbawa, ngayon gusto mong baguhin yung sarili mo na like for example, nung last year, grabe ka gumagastos. 'Di ba? Kuot dire, dukot dito, dukot doon. Ang daming mga pwede naman sana hindi nabibili, pero alam mo yung laging kumakati yung kamay mo, magsigig panguhit, 'di ba? Parang gusto mo, ay, ano yan? Pwede na, marami naman akong pera. Tapos yung mga lasinggero, mga kagwang. Ako na bahala dyan. May pera naman akong tinatago, hindi naman alam ng asawa ko. Di ba? Ganon tayo nung December, no? Parang ninanamnam po natin yung buwan na yon ng kasaganahan. Pero ngayon, unsa naman? Wa na jamo. Pero alam mo mga kabisyo, yung pagbabago po na sinasabi ko, pwede yung pagbabago sa sarili mo, pwede yung pagbabago sa pananaw mo, yung mga meron kang target na gagawin sa buhay mo, sa opisina, sa iyong career, sa iyong trabaho siguro, o kaya sa family mo siguro, na kung saan dati
napapabayaan. Marami pong mga pamilyang gano'n, no? Dahil nga inuuna mo yung karir mo, minsan nakakalimutan mo na yung asawa mo. Nakakalimutan mo na yung anak mo, hindi mo na sila naaalagaan kasi nga dun ka sa karir mo. Bakit importante ang karir, mga kabisyo? Kasi dahil sa trabaho mo, nakakakain sila, di ba? Oo, hindi naman po pwedeng kalimutan yung trabaho. Dapat balansihin lang po natin. Pero ang tanong, kaya mo bang balansihin ang mga bagay-bagay na yan? May mga panahon, no, na may isang parte ng ating buhay, mga importanteng parte ng buhay natin na magsakripisyo. So kung inuuna mo yung karir mo, yan yung schooling siguro para magkaroon ka ng mataas na rangko, merong mga seminar, hindi mo na sila nakakasama yung pamilya mo, alang-alang din para sa kanila. At yung sinasabi natin na pagbabawi ba, bawion na to ba? Yung iba kasi nga mahaba-haba yung bakasyon nung December, doon sila bumabawi at dinadaan yan sa paggastos ng pera. Oo, di ba? Ganon yun, mga kabisyo. Ganon lang naman yung buhay. Pagkatapos ng tuig 2023, nandiyan na naman 2024, 2025 na naman. Pero lagi po nating isipin, mga kabisyo, na hindi po tayo bumabata, ha? Tayo po'y tumatanda. Diyan lagi yung pagbabalanse po ng ating buhay. Ako, tigulang naman ko, oy. Pero paniti. Paniti, di ba? Anagon. Sabi ko, na matanda na tayo, parang din tayong isang mais ba? Pag yung mais ba may bungot, 'di ba? Pag sinabi mong bunguton ang mais, mayroong may balahibo, matanda na 'yan. Pero pag tinanggalan mo ng balat yung mais, oy, bata pa pala, malambot pa pala. Ganon tayo. Ay nako. Pero alam mo, mga kabisyo, no, yung mga ganong mga bagay-bagay po, no, na pinaplano po natin, maganda po yan habang maaga pa po. Pangalawang araw pa po ng tuig ng taong 2024 at ganado pa po tayong magbago. Pero siguro pagdaan ng ilang linggo, siguro ilang simana, ilang ano pa dyan, bigla ng mag-iba na. Mawawala na po tayo ng gana, di ba? Pero yun. So maya-maya po, mayroon po tayong mga bagay-bagay na pwedeng gawin ngayong taon na to. Pero may nakapost po sa aking fan page, no, sa Totoy Bato Official. Share nyo nga ang mga pagbabago na ginagawa mo ngayong taong 2024. Ayan. So i-continue natin yun, no? Padayo natin, no, dito sa ating Love Radio Manila page sa mga nanonood sa atin. At welcome once again dito. Sa mga marami pong nanonood dito sa atin ngayon, at i-share niyo po ang ating video. But for the meantime, sa radyo, tuloy-tuloy muna natin ang ating musika. Dinhi lang yan. Pero tuloy-tuloy tayo sa ating Love Radio Manila page live. Kinigyapon si Totoy Bato. May gabi. Metro's number one. Metro's number